Good morning mga Lodi. Ngayon, i-check natin itong request ng ating isang kasama. Lods, pwede pa-review naman ng Crypto World Trader at OptiBit Okay, na-review ko na yung invention App Sinasabi ko na sa inyo nung una pa Wala akong tiwala sa mga taong to Kasi nga galing sila sa MLM Multi-Level Marketing yung mga creator nito, okay? So pag-check mo itong Crypto World Trader nila Hindi na maayos So ito yung website ng Crypto World Trader Hindi gumagana yung About Us nila Features, FAQ, Contact Ang gumagana lang is gusto nila mag-login ka Mag-create ng account mo So sinabi ko na sa inyo ito Ito ay hindi magandang project Ngayon, pumunta tayo dito sa OptiBit Itong OptiBit, connected din sa invention App app. Pag check mo yung partner sabi dito, partners in affiliation is eto Venture app. Di ko alam kung ano to. Ito e, daw partners in affiliation nila. Pero asan dito yung venture capital na sumusuporta sa kanila? Eto Venture app. The venture app na to, wala to, lugi to. Eto cash grab lang dito na ko sa inyo nung una pa. E, sa akin na, wag niyo nang bigyan ng pansin yung mga ganitong style ng project kasi nga cash grab lang sila. Once nang galing sila sa MLM, okay, multi-level marketing, makita niyo lahat sunod-sunod sila. Ibig sabihin, may plano talaga ang mga yan. Nakita niyo yung mga mga members dito, yung founder or yung CEO nila, kilala nyo lahat sila nagaling sa multi-level marketing na kung saan nagpaplano na ganito, mag tayo kasi marami mga Pinoy nagkaka-interest sa crypto. Ngayon, iskamin natin sila. Alata naman eh. Okay, ito naman yung uh, optibit nila. Okay, meron sila pre-sale, 30 billion, 5 billion marketing. Okay, max supply is 500 billion. Pero wag nating pagtunan ito ng pansin. Punta tayo agad-agad dito sa kanilang contract address. Dito ako nagtataka. Questionable eto sa akin. Bakit? Pag pumunta ka dito, wala man lang nakalagay sa si smart contract. Puro nasa address. Anong delikado dito? Delikado kasi anytime pwede sila magbenta. Hindi nakalagay sa contract. Yung contract kasi, meron siyang tinitawag na vesting period. Pag nakalagay sa si smart contract, depende kung ano ang nakalagay sa si smart contract. Eh, ito wala. Oh. 14% nakalagay sa pancake swap. Eh, itong address na to 5%. Pero ito pa, questionable pa to Isa, itong other accounts, itong 41% sa kabuuan. So, ano itong other accounts na Isa lang na address to. Inilagay lang nila other accounts. Kasi nga yan o. Oh, hawak niya 41%. So sabihin ko siya, ang mangyari dito once na marami na mga Pinoy ang naloko at naglagay ng pera nila, tumaas. Itong address na to, magbebenta to. Pwede niyang ibenta lahat yung 41%. Nung mangyari naman sa price ng Optibit, papagsak. Siyempre, isang address to na may ari yung mga nasa loob ng team. Pakita ko sa inyo ang pagkakaiba ng address at saka yung smart contract. ito, eh, punta tayo dito sa isa. Ganito ang smart contract. Okay, pag null, ibig sabihin, void na yan. Wala na mga ka-access dito sa address. Considered as lost na to. Pero dito, eto yung example ng contract. Ayan o. Contract. Contract. Yung may, may parang papel. Yan o. Yan o. Contract. Contract. Makita nyo? Yung basta may papel dito. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ang daming kontrata o. Contract. Ibig sabihin, may kontrata. Yung nag-invest, yung tumalpak ng pera, nasa contract siya. Pero dito, wala. Wala silang pakialam. Sige, lagay lang kayo ng pera, mga Pinoy. And then, anong mangyari? Pag tumaas konti, benta sila. Eto. <laughs> eto ito yung questionably dito, 41% awak niya. Tapos ang pangalan pa talaga is other accounts. Guys, ilang beses na kayo na-scam ng mga iba't ibang project na gawang Pinoy. Minsan kasi, ang hirap na magtiwala sa kanila. Pero meron pa rin mga projects na kung saan maayos naman na gawang Pinoy. Mali lang kayo ng pinipili. So, importante yun na i-research mo muna. Ngayon, same thing na nangyari sa Lodi Coin. Ganito, wala ding smart contract. <laughs> tapos di mo alam kung yung pera na pinambibili ng mga Pinoy kung sino man yung mga bumili doon sinesend diba sa bank account or GCash di mo alam kung pumupunta talaga doon sa liquidity pool nila or pumupunta talaga doon sa project kung napanood nyo yung discord nila after bumagsak nalaman ko lang na yung estimation na nakuha nila after pre is uh, 70 to 100 million ngayon tinanong ng isa sabi niya pwede naman sanang saluhin yung bumagsak para hindi siya babagsak lalo or hindi sobrang bumaba yung price kasi meron naman silang pang liquidity na funds yung 70 to 100 million okay ano lang naman yung bumagsak konti lang naman yung na supplyan ng liquidity pool pero hindi nila ginawa bakit eh wala silang pakialam eh ang mangyari pa dito may tanong yung isa na sabi niya asan ah, yung pera bakit hindi niyo sinuplayan iba-iba pinagsasabi ng itong CEO nila ang lakas ng boses niya yung company daw na dapat susupply sa liquidity pool pero pag tatanungin ano yung mga company hindi niya mabanggit daw kasi hindi pwede na scam na ngayon mga tumalpak ng pera dapat nilang malaman yun. Tapos parang siya pa ang galit, di ba? Tapos yung mga tao na nagtalpak, parang tahimik pa. Dapat banggahin yun ang todo eh. Subatan yun ng maayos kasi na-intimidate lang kayo dahil sa pag-English-English -English niya eh. Tapos malakas yung boses niya. Pero sa totoo lang, may karapatan kayo na questionin eh. Ang dami niyang pinagsasabi, di ba, dun sa Discord. I-blame niya pa sa lahat ng mga Pinoy na nag naglagay ng pera dun na sila daw may kasalanan kasi nagbenta sila. Di ba? Kahit sabihin na nating outside, hindi kasali sa team. Kahit i uh, consider na natin na ang gumawa ng pag pagbenta is isang Pinoy sabi na natin pero bakit pinabayaan nilang bumagsak ng bumagsak na anong nangyari wala eh, hindi nila sinupplyan eh meron naman silang liquidity para dun pansupply sana anong nangyari din sa venture App maayos ba ngayon nabayaran ba yung mga tao naglagay ng pera na doble daw yung pera nila asan di ba ngayon ito naman susunod nilang project dahil may hilig mga Pinoy sa play to earn ayan gumawa lang sila ng mga graphics na ganito meron ba pumasok check natin ah gumawa lang sila graphics na ganyan. Tapos, meron na namang tao na naglagay. Yan, you know, o. Ilan ba ang holders dito? Meron pa rin. Meron pa rin. Talagang nabibiktima. Ang holders is nasa 6,000 na. Magsi 7,000 na. Sa tingin nyo ba, magiging successful na project itong Optibit na naman. Sa ganitong style. Wala man lang nakalagay si smart contract yung 41% nakalagay lang sa other accounts na yun yung pinakamalaki. Isang address lang. I-check e nyo yung, yung background. Tignan nyo. Multi-level marketing galing yung mga team na bumubuo dito tapos pinagkakatiwalaan nyo wag na Brad okay ulitin ko na naman ang daming mga magagandang project dito na pwede nyo paglagyan nyo yung pera kahit sa top 50 maglagay kayo dyan sinisigurado ko sa inyo pagdating ng bull run andyan pa rin buhay yung project kaysa dun sa mga hindi ko inaayawan mga project ng mga Pinoy okay marami ding mga Pinoy na magagaling maayos yung project nila lakaso lang karamihan kasi puro di ko alam gulangan tayo eh kaya minsan napakahirap na pagkatiwalaan yung mga project na gawang Pinoy kahit meron sana namang ilan iilan na magaganda din yung kanilang intention. Pero dahil dito sa mga taong to eh, yung Lodi ko, ito Vention Up, ano na nangyari? Meron pang nagagalit sa akin about sa Vention Up daw na hindi ko daw alam sinasabi ko. Ayan na, asa na ngayon? ba diba? Pinapupunta lang kayo dun sa kanilang Discord para paniwalaan na ganito dapat ang plano. Pero dinyo nyo alam, nakakuha na sila sa inyo ng pera. Guys, mag-research kayo, i-check nyo kung talagang legit. Kung gusto niya talagang tumalpak sa cryptocurrency kahit 3 dito kayo sa top 50, top 10 or kahit top 10 top 20 pwede na yan okay so good luck sa inyong lahat ako si Trogi and thank you so much for watching bye